Isa na ng kumpuni ng aking tinola. Nako. Tara. Ito ang chicken natin, guys. Nako, Marcella Farms. Baka naman dyan. Pinatalastas kita, ha. Ayan, oh. Yung Marcella Farms na bull chicken. Dalawa. At lagyan natin ng sabaw, papaya, at iba pang mga ingredients. Subaybayan nyo hanggang sa maluto kasi alam nyo, meron akong secret ingredients na hindi nyo pa alam bakit masarap ang tinolang manok ko. Okay? So, ito pagpatuloy natin. At ako ay nakapagsaing na ng kanin nila. Ayan, ang aga pa ha. Alas 9 pa lang. Ito, magluluto na tayo. Sindihan ng kalan. Ayan, sinindihan ng kalan. And then, patuyuin mo na yan kasi medyo basa. Pag naamoy mo na, sunod mo na. Amoy na sibuyas, sunod na si sibuyas. And then, ang ating manok. Ilagay ko na si Marcus. Kasabay ko na rin si Gabi kasi matagal itong maluto. Pati na rin si papaya. Kasi malapit na eh. 10:30 na. Gusto ko prepared na lahat pagka 11. Ayan, bisa-bisahin ko lang and then siyempre ang laurel natin. Tapos lagyan ko ng fish sauce. Kunti lang. Maybe 4 tablespoons. Patis. Haluin na rin. Talupay. And then ang tubig. Abundant water for the soup. Mahihigupin nila mamaya. Ayan. So, see? Yan, hintayin na natin hanggang maluto. Ayan, umampas lang dun sa bangko. Dagdagan ko. Para marami silang nahigop na sabaw. Wow! Yan ang maganda sa tinola kasi i-separate mo yung soup, higupin na nila, tapos ulamin nila yung laman. So, ayun, hintayin natin kumulo hanggang maluto at sumunod na yung next procedure. Wala pa, kumulo. Ayan, kumulo na siya. Kumulo na guys, pero syempre, hindi pa yan luto. Hindi pa luto ang gabi, oh.
Yung medyo malasog-lasog yung gabi at saka papaya. Yung gano'n. Lutong-luto. Ang gawin natin. Orasan natin na 10 minutes. 10 minutes more. Ngayon, tingnan natin. After 5 minutes, ganyan. Kulang pa ng 5 minutes. So, ngayon naman ay idagdag natin yung ating siling espada. At baliin lang ang dalawa. At yung iba ay buo. Yan. Hintayin natin maluto. Tikman ko muna. Tikman natin para malaman natin na yung lasa niya ay okay na. Baka kulang ng asin. Tingnan nyo nga kung okay ba yung ating sabaw. Diba? Kulang na. It is kulang. That is why. Kuha tayo ng asin. Ayan. Hindi magkasya. Hindi magkasya. Teka lang. Hawakan kutsara. Patayin niya. Asin. Nagdagan natin asin. Walang lasa. Ayan. 1 teaspoon lang yan. Tingnan natin ang difference. Ayan. Okay na. Perfect na. Yan. Perfect. Sarap. Ayan na guys. Tingnan natin. I will let you see. Ayan. Luto na yata ang taro. Kung luto na, so meaning luto na lahat yan. Luto na. Ayun. Dudurugin ko lang ang siguro 2 pieces of this para lumapot yung sabaw. At para yung lasa niya ay pumunta sa sabaw. Sarap kasi siya eh. Earthy taste. Alam nyo ba na ang gabi? Do you know that taro root is an excellent source of dietary fiber and good carbohydrates, which both improve the function of your digestive system and can contribute to healthy weight loss. Ayan, makapadayat pa ito guys. Lumapot na. Baka isa pa. Meron pa, taro. Ayan. Para lumapot ang ating sabaw. Ayan, nakita nyo na ang advantage ng kumakain ng ano. Ito ay magandang pang papaya. It's high levels of vitamin C, vitamin B6, and vitamin E. Ayan. Ma-maintain nyo ang good, healthy body. Maging sexy pa kayo. Ang sarap pa ng pagkain nyo. Okay? Luto na yun guys. So, lagay ko na yun. Lagay na natin ang, you know this, the malunggay and the sili. Ito rin at ang daming benefits na makukuha dito. Super healthy ang ating ulam ngayon. You know that, na ang malunggay ay pampadayat din yan. Pampasexy din yan. Pati itong sili. And then, pampahealthy body. It contains anti-body. Oh my God. Pang-prevent ng cancer at mga lahat ng illnesses. Ay maganda itong malunggay. At pati na rin yung sili. Ang sarap ng ating ulam at healthy. Diba? I-finalize ko yung alat niya kung okay ba.
Ito ang sarap po. Naku, manamis-tamis na. Tumamis na siya dahil dito sa sa malunggay. Tapos meron pa tayong papaya. Wow, pampaputi yan. Pag lagi kang kumakain ng papaya, ay puputi ka pa. At pampadayat din for good skin. At para younger looking ka, kumain ka ng maraming papaya. And then, digestive system mo ay gaganda. Ayan. Oh, diba? Ganda. Patayin ko na. Okay na. Thank you guys for watching. At sana ay na-enjoy nyo at nasarapan kayo. Patayin ko na ito. Pinatay ko yung yung apoy hindi yung kung anong living thing dyan. Oh, just kidding. Okay, pinapatawa ko kayo.